Huling Patak ng Pag-ibig Finale. Bumalik si Cyboy sa ospital matapos magpahinga sa bahay ng ilang oras. Nakasuot siya ng navy blue na pantalon at puting sando. Nag-ahit din siya at mukhang magara. Tumayo si Kurt na hiniling ni Cyboy na bantayan muna si Leticia hanggat hindi siya nadating. Binigyan siya nito ng nakakaalam na tingin at umiling si Kurt. Ibig sabihin ay tulog pa si Leticia sa lahat ng oras na wala siya. Salamat, Kurt. Seryoso niyang sabi at naglakad papunta sa higaan ni Leticia. Para lang siyang sleeping beauty sa mahimbing na pagkakatulog. Pero natutuwa siyang hindi ito na koma at hindi naging masama ang kalagayan ng kanilang baby. Inilapag ni Cyboy ang mainit na sopas na ginawa niya para sa kanya sa mesa at bumaling kay Kurt. Pwede ba kitang makausap? Tumango si Kurt at lumabas na silang dalawa. Naglakad sila papunta sa balcony at humarap sa kanya si Cyboy. I want to apologize to you. I know it is hard learning that Leticia is in this spot and not telling anyone. Bahagya siyang sinulyapan ni Kurt. Nagbabakasyon ang mga magulang ni Leticia at alam kong ayaw mong istorbohin sila tungkol dito. At nasa trip din si Mark para sa kanyang kamakailang laro. At alam kong pinoprotektahan mo rin siya. Kahit hindi ko alam ang lahat ng kwento, alam kong ito'y mahirap para sa'yo nang higit pa sa akin o sino man sa atin. Huminga ng mahina si Cyboy at sa kanya hinawakan ang pagitan ng noo niya. Nais niyang ang kanyang kapatid ay hindi gaanong madaldal at maging mas katulad ni Kurt na mas maunuhin sa lahat ng pagkakataon. Salamat, Kurt. Ngumiti si Cyboy sa kanya. I will take over in watching her now. And she will be alright and back to the Leticia you know. Sinasabi niya ito, ngunit hindi siya sigurado kung ano ang magiging reaksyon ni Leticia kapag nalaman niyang patay na si Jaime. Babalik ako mamayang gabi na may dalang mainit na sopas para sa kanya. Sabi ni Kurt sa kanya bago umalis. Tumayo si Cyboy sa may pintuan na may hindi pantay na ekspresyon. Nakatitig lang sa mga puno at paru-paro kung may pinakamasamang nangyari kay Leticia. Paano niya inaasahan na ipapaliwanag ito sa kanyang mga magulang? Dapat kang magpasalamat. Sabi ng isang boses sa likuran niya at may narinig siyang yabag na papalapit sa kanya. Pero hindi siya lumingon. Alam na niya kung sino yon. BJ, ano sa tingin mo ang mararamdaman ni Leticia kapag nagising siya at nalaman niyang patay na si Jaime? Tanong ni Cyboy nang hindi tumitingin kay BJ. May isang paraan lamang upang malaman niyan. Ipinatong ni BJ ang kanyang mga kamay sa balikat ni Cyboy at tumingin si Cyboy sa kanya. Gising na si Leticia. Nanlaki ang mata ni Cyboy. Gusto kanyang makita. Tinapos niya. Hindi nag-aksaya ng oras si Cyboy at naglakad na palayo na natatakpan ng itim na pantalon ang mahahabang binti patungo sa kwartong nakahiga si Leticia. Dahan-dahan siyang pumasok at tumingin sa mukha nito nang lumingon ito sa kanya at tumulo ang mga luha sa pisngi niya. Cyboy? Marahan siyang tumawag at sinubukang bumangon. Ngunit mabilis itong lumapit sa kanya. Huwag ka munang umupo, Leticia. Baka di pa kaya ng katawan mo. Sabi nito sa kanya at pinahiga ulit siya habang dinadala ang mga kamay nito sa kanya at hinalikan ito ng marahan habang basarin ang mga mata nito. Napatingin si Leticia sa kanyang tiyan at hinawakan ito ng kanyang mga malayang kamay habang marahang hinahaplos iyon. At saka muling ibinalik ang tingin kay Cyboy. I want you to be the one who tell me. She sniffles. Okay bang baby natin? Alam mo, sobra mo akong pinag-alala. Sabi ni Cyboy sa puos na boses at napalunok. Bakit hindi mo naisip yon?
bago sumabak para saluhin ang bala. Napapikit siya habang tumutulo ang kanyang mga luha. So, anong totoo? Napahikbi si Leticia. Nawala bang baby natin? Pumikit siya sa luha. Hindi. Umiling si Sayboy at idinilat niya ang mga mata para titigan ang mga mata nito. You are all right, and the baby. Okay din ang baby natin. Nakangiti siyang tumango at hinawakan ang pisngi nito. Pinunasan ang mga luha nito gamit ang mga kamay. I'm so sorry, Sayboy. I'm so sorry for being so stubborn and not listening to you. I'm sorry for not prioring you all this while and neglecting my health and the baby. I am so... Shh! Nagtanim ng halik si Sayboy sa kanyang labi para tumahimik siya. Kung nagsisisi ka, mag-focus ka sa pagpapabuti at huwag kang mag-isip ng iba. Tinulungan niya itong umupo. Naglagay ng mga unan sa likod niya. And I will have to take care of you from now on. All you should do is pet me and take care of me and our baby too. Kalimutan na natin ang lahat ng nangyari at mamuhay ng masaya mula ngayon. Isang ngiti ang isinukli nito sa kanya at isang mahinang ngiti ang isinagot nito sa kanya. Sige, tumango siya. Matapos harapin ang buhay at kamatayan, ang tanging mahalaga ngayon kay Leticia ay ang kanyang asawa at ang kanilang anak. Napagpasyahan niyang unahin niya ang mga ito at huwag nang mag-isip pa ng kahit sino at kung ano paman. Sayboy, nagugutom na ako. At sa tingin ko ay ganun din ang baby natin. Hinawakan niya ang tiyan niya at tumingala kay Sayboy na nakapuppy eyes at tumawa ito. Well, naghanda ako ng pagkain para sa'yo. Inilabas ni Sayboy ang sopas na dala niya at inilagay sa harapan niya nang buksan niya ito. Inihanda ko ang sopas na ito para sa'yo at sa baby natin. Binuksan niya ang sopas at pinakain sa kanya. Ngumiti ito at tumitig sa kanya habang patuloy ang pagpapakain sa kanya. Don't worry, I made sure na walang makakairita sa tiyan mo sa sabaw. Salamat, Sayboy. Mahinang sabi ni Leticia. Salamat sa pagmamahal mo sa akin. Pumikit siya habang tumutulo ang luha sa kanyang mga mata. Hoy, hindi na dapat tumulo ang luha mo mula sa iyong mga mata. Kapag ganyan, maaaring makuha yan ng baby natin ang pagiging maiyakin mo. Pabiro niyang tinuro at tumawa si Leticia. Sinong nagsabi niyan sa'yo? Nakangiting sabi niya. Pinikit ni Sayboy ang kanyang mga mata. Nag-research ako. Ano sa tingin mo ang ginagawa ko sa opisina pagkatapos kong malaman na buntis ka? Napakurap-kurap si Leticia at nagtataas ng kilay. Naghanap ako sa internet ng maraming bagay at kung paano paligayahin ang aking asawa at ang aking anak pagkatapos mo akong habukin papunta sa trabaho. Kahit na natutol ako sa'yo na wala naman akong gagawin doon, kaya nag-research lang ako. Hindi na napigilan ni Leticia ang pagpatak ng luha sa kanyang mga mata nang muli siyang umiyak. Sige na, Leticia. Hinawakan ni Sayboy ang pisngi niya. Gawin mo na kaya akong tissue. Nakakatawang sabi niya at niyakap niya ang leeg niya. Aray! Napasigaw siya sa sakit at agad na binawi ang kanyang mga kamay. Sayboy, alam mo namang masakit yung balikat ko. Sorry. Umupo si Sayboy sa kama at tiningnan siya nang may pag-aalala sa mga mata nito. Nabaril ka sa balikat mo. Babaeng hindi nag-iisip. Paanong hindi masakit? Niyakap mo ko ng ganyan. Tumingin siya sa kanya. Masakit? Hindi mo dapat ako sinisigawan? Tiningnan niya ito ng basang mata. Pupunta ako sa doktor upang suriin ka. Tatayo na sana siya pero pinigilan siya ni Leticia. Bakit? Halikan mo ko at hindi na ito sasakit. She curled her lips up and tinignan siya ni Sayboy na nakataas ang kilay. Dali na! Ngumiti si Sayboy. Naku, Leticia, drama queen ka talaga. Tinuktukan niya ang daliri ng noo nito. Sayboy! Sinapo niya ang kanyang noo gamit ang kanyang kabilang kamay. Napakulupit mo.
Sinabi mo lang na alagaan mo ko pero sinasaktan mo na ako. Kumunot ang noo nito sa kanya. Ano? Napangisi si Sayboy. Bumalik ka na sa dating Leticia. Umiling siya at bumalik sa upuan niya. Namiss ko talaga itong part na ganito tayo. Isip-isip ni Sayboy. Sayboy, dapat mo akong yakapin. Hindi para pagtawanan. Napatingin sa kanya si Leticia na nakakunot ang noo. Halikan mo lang ako at magiging maayos din ako. Tinuro niya ang labi niya. Shit, Leticia. Sumakit din ba ang ulo mo? Spoiled ka ngayon ah. Ikinumpas niya ang kanyang mga kamay at tiningnan siya ng malapitan. Mukhang masakit talaga ang ulo mo. I'm sure hindi hormone yan sa buntis. Tumingin siya sa kabuuan niya at sumimangot siya. Isang halik lang, hindi mo pa akong pagbigyan. Nagpout siya. Hindi natin magagawa yan dito, baka may pumasok. Tumalikod si Sayboy at tumingin sa likuran niya. Sayboy, ang sakit ng kamay ko. Tawag ni Leticia habang nakahawak sa kanyang mga kamay at nakapuffy eyes sa kanya. Saan? Alin yung masakit? Lumapit si Sayboy sa kanya at tumingin sa balikat nito. Ngunit bago pa siya makatingin sa kanya, hinalikan niya ito sa labi at nanlaki ang mga mata nito. Napaatras si Sayboy at ngumiti si Leticia at nilabas ang dila sa kanya. Oh Leticia, hindi ka aatras hanggat hindi ka nananalo ah. Ngumiti siya at tumango siya. Ngayon handa na akong kumain ng sopas na inihanda mo para sa akin. Tinuro niyang sabaw ngunit nang tumingin siya kay Sayboy na hindi gumagalaw, ay tumaas ang kanyang kilay habang nagdidilim ang mga mata. Sayboy, anong problema? Bakit hindi natin dalhin ito sa susunod na antas? Tanong nito habang papalapit sa kanya na may pagnanasa sa mga mata. Sayboy, baka may pumasok. Leticia told him as her eyes darted to the door and back to him. You didn't care about that a minute ago. Sabi nito na may ngiti sa labi habang papalapit ang mukha nito sa kanya. Sayboy, masakit pa rin ito, remember? She moved backwards but Sayboy put his hands around her waist. Sayboy, kontrolin mo ang sarili mo. Sabi niya sa kanya. Nagising mo ang pagnanasa ko. Bumaba ang tingin niya sa labi niya. Hinila siya palapit sa kanya saka hinalikan siya sa labi. Makalipas ang 4 na taon, mabilis na nagbihis si Sayboy kasama si Leticia. Tumingin silang dalawa sa salamin para tingnan ang kanilang damit. Maaga tayong aalis ngayon, sabi niya kay Leticia at tumingin sa kanya. Nakangiti si Leticia habang sinusuri siya habang tinutulungan siyang ayusin ang kanyang kurbata. As always, you look handsome. What about me? Tumalikod siya para ma-access niya ang kanyang damit. Nagliwanag ang mga mata ni Sayboy. Dilaw na damit. Nakataas ang gilid ng kanyang kilay habang nakatingin sa kanya. Nakakasilaw. Ang ganda mo kasi. Binigyan siya ng mabilis na halik ni Leticia sa labi. Salamat sa mga papuri. Nakangiting sabi nito sa kanya. Umiling si Sayboy. Nagsimula na siyang gumawa ng unang hakbang, ngunit kumikinang ang mga mata nito. Halik ba ang tawag mo dyan? Tanong ni Sayboy sa kanya. Nang makitang nagbago ang mga mata nito at sinubukan niyang umatras, alam kung ano ang susunod na mangyayari. Ngunit mabilis na pinulupot ni Sayboy ang mga kamay nito sa bewang niya habang kinukulong siya nito na may ngiti sa mga labi. Hinila niya ito palapit sa kanya at binigyan siya ng malalim na halik na ikinahahabol nila ng hininga. Sayboy. Leticia managed to say after taking in a lot of air. Dapat ba tayong manatili sa bahay ngayon? At hindi pumunta kung saan dapat tayo pupunta ngayon? Tanong ni Sayboy sa kanya na nakakunot ang gilid ng labi niya habang nakatingin sa labi niya at mahinang sinabi bago sumandal. Just you and I. Marahan niyang itong hinalikan sa labi.
At sa pagkakataong ito ay kasing liwanag ng sikat ng araw na mula si Leticia. Gusto ko sana, pero bago niya makumpleto ang kanyang pahayag, ay bumukas ang pinto sa kanilang silid. "Ma'am, Dad, we have to go." Isang maliit na boses ang nagsabi sa kanila habang nakatingin sila sa kanilang anak na may ngiti sa kanilang mga labi. Hinila ni Leticia si Sayboy. "Joel, tapos na kayo?" Sinabi niya sa maliit na bata habang inaayos niya ang kanyang damit at ngumiti ng nakakaloko. Binuhat ni Sayboy ang bata at ngumiti ng malapad sa kanya at nginitian siya ni Joel. "Alam kong hindi ka makapaghintay na makita ang dalampasigan." Malambing na sabi sa kanya ni Sayboy na may ngiti sa labi habang pinagmamasdan sila ni Leticia na nakahalukip-kip. Nakatingin lang sa mag-ama na magkasundo ang puso niya. "Opo, Daddy." Ngumiti si Joel at bumaba na silang tatlo. "Oh, ayan na pala kayo." Walang pagdadalawang isip na wika ni Kat habang naglalakad palapit sa kanila na nakasuot ng magandang itim na bulaklaking damit. "Tita Kat!" Tuwang-tuwa na tawag ni Joel at ibinuka niya ang braso niya para buhatin siya nito. Binuhat siya ni Kat mula sa mga kamay ni Sayboy at hinalikan sa pisngi. "Ang gwapo mo naman, Jo." Tumingin siya sa kanya. "Ang gwapo mo." Nakuha ni Joel ang magandang hugis ng mukha ng kanyang mga magulang. Napakagwapo daw nito dahil napakaganda ng kanyang mga magulang. "Salamat po, tita." Ngumiti si Joel. Lumapit si Patrick. "Patrick, matagal ka bang naghintay?" Nakangiting tanong ni Sayboy sa kanya habang nagkamay sila. "Hindi naman." Sagot niya at hinawakan si Kat sa bewang niya. "Dapat na tayong umalis ngayon," sinabi niya sa kanila. 4 na taon nang nakikipagkita si Patrick kay Kat at para lang sa kanya ang mga mata nito. Pinagplanuhan pa nga nila ang kasal nila, which will be next month. Binuhat ni Leticia si Joel mula sa kamay ni Kat. "Yeah, we should. Mark and Kurt just called few minutes ago. Nandun din ang mga kaibigan mo," sinabi niya kay Sayboy. "Kung gayon, mas mabuting huwag na natin silang paghintayin." Umalis sila ng bahay. Pinagbuksan ni Patrick ng pinto ng sasakyan si Kat at nakangiting pumasok bago nagmaneho palabas. Hindi lang sila nagmamahalan ngayon. Nangako na din sila sa isa't isa. Inilagay ni Leticia si Joel sa backseat at sinamahan si Sayboy sa harapan papunta sa dalampasigan kung saan nag-iintay ang lahat. "Joel!" Tawag ni Kurt pagdating nila at tumakbo si Joel sa kanya at niyakap siya ng mahigpit. "Ang gwapo-gwapo mo naman!" Nakangiti niyang sabi. Si Joel ay isang kaibig-ibig na bata at lahat ay umiibig sa kanya. Lumapit si Kyle sa kanila. "Jo!" Tawag ni Sayboy at inabutan siya ng saronggola. Ngumiti si Joel at kinuha ang lubid. "Ang galing!" Hangang-hangang wika ni Joel. "Tuturuan kita kung paano ito palipadin," sabi ni Kyle. Magkalapit si na Kyle at Joel dahil laging nakikipaglaro sa kanya si Kyle at marami siyang tinuturo dito. Natuwa si Joel at bumaling sa kanyang mga magulang. "Ma'am, Dad, pwede ba kaming tumakbo papunta doon?" Tinuro niyang isang daan sa dalampasigan. "Sure, ingat ka ha," sabi ni Sayboy sa kanya. "Huwag kang lalapit sa tubig," babala ni Leticia. "Okay, Ma'am and Dad, salamat," sabi ni Joel gamit ang maliit niyang boses. "Have fun!" Leticia smiled and lumingon kay Kyle. "Kyle, mag-iingat ka din ha." "Oo, ate, magtiwala ka sa akin," sabi ni Kyle at tumakbo sila ni Joel para magpalipad ng saranggola. "Welcome, Mrs. Pretty." Hinaplos ni BJ ang pisngi niya. Nagdilim ang mga mata ni Sayboy. "BJ, hindi kita binigyan ng permiso na gawin yon." Nagtawanan silang lahat. "Nakatakda na ang lahat," tawag ni Rich. "Tada!"
Bulalas ni John nang lumingon silang lahat para makita ang malaking kamao na itinakda nila sa dalampasigan. "Chef ng beach party!" pasigaw na sabi ni Mark. "Kung gayon, hindi ako makapaghintay na tumubog sa tubig." Humagik-gik si Kat. Inilibot ni Rich ang kanyang mga mata. "Alam ng lahat na ikaw isang water princess." Ngumiti si Kat. "Ngayon lang ako tinatawag ng dagat eh." Nagtawanan silang lahat. "Ako rin." Dagdag di Leticia habang nakangiti si Sayboy. Sa wakas ay nalampasan na niya ang takot niya sa tubig. Ngumiti siya at pinulupot ang mga kamay sa bewang niya. Nakangiting humarap sa kanya si Leticia. "At iyon ay dahil sa'yo. Salamat." Tinuruan siya ni Sayboy na lumangoy at ngayon ay magaling na siyang lumangoy. Ngumiti si Sayboy at itinaas ang baba gamit ang daliri nito at hinalikan ang mga labi nito habang nakatingin sa kanila ang iba. "Whoa!" Sabay koro silang lahat at humarap sa kanila sina Sayboy at Leticia. Parang kamatis ang pisngin Leticia habang namumula. "Sige, damhin natin ang tubig." Sigaw ni BJ at naghubad sila ng damit at tumungo sa tubig. Napatingin si Sayboy kay Leticia na nakabikini na parang si Kat. "Leticia!" Tinawag niya ito nang sasama na siya sa iba. "Sayboy, please. There is a lot of ladies here with bikini on." Kinindatan niya ito. He was always protective of her and alam niyang baka may masabi ito sa suot niya. Naglakad palapit sa kanya si Sayboy. "Para sa akin, ang balat mo ang pinakamaganda. At ayokong tinitingnan ka ng iba, baka pag nasaan ka nila." Sabi nito sa kanya at tumingin sa paligid. Napangiti si Leticia. "Natatakot ka ba na baka manakaw ako sa iyo ng ilang lalaki sa paligid?" She lifts her brows. His excuse was unbelievable, but she was loving it when Sayboy shook his head. Inilibot niya ang kamay sa leeg nito. "Maraming magagandang babae sa dalampasigan na ito, para sa akin lamang sila tumingin. At ikaw lang ang para sa akin. At ikaw lang ang tanging mahal ko." She pecked his lips and his eyes lightened. She wondered why it always lightening after a kiss. Pinulupot ni Sayboy ang kanyang mga kamay sa kanyang bewang at ngumiti. "Gusto ko lang marinig na sabihin mo yan." Nanginginig ang mga mata niya at kumunot ang noo ni Leticia. Hinampas ng mahina ni Leticia ang dibdib niya nang malaman niyang tinutukso siya nito. "Hindi ka ba makapaniwala?" She said with a thin smile on her lips, while Sayboy lifts his hand and tucked the loose strand of her hair behind her ear. "Leticia, Sayboy, bakit hindi niyo kami samahan dito?" Tawag ni Kat mula sa tubig at pareho silang napalingon sa iba na nakatingin sa kanila na nalalaki ang mga mata. Napakagatlabi si Leticia at nakasubsob ang mukha sa dibdib ni Sayboy habang kinurot ang braso nito ng mahina. "Oo sige, paparyan na kami." Sabi ni Leticia at humiwalay kay Sayboy. "Sayboy, mas mabuting sumama na tayo sa kanila." Sabi ni Leticia sa kanya at marahang pinisil ang ilong nito. "Sige." Nag-aatubili na sabi ni Sayboy at hinawakan ang kanyang mga kamay papunta sa dagat para magsaya. Umupo ang pamilya ng magkakaibigan sa paligid ng isang malaking mesa para magpista sa dalampasigan. Gabi na at tanging liwanag lang ng buwan ang nakikita at ang banayad na simoy ng hangin na dumadali sa kanilang mukha. Ang mga tunog ng alo ng tubig mula sa dalampasigan, hindi gaanong masyadong malakas para magdala ng lamig sa kanilang balat. Umupo si Leticia sa tabi ni Sayboy na nakasabit sa balikat ang coke. Dinagdagan pa nito ng pagkain ang plato niya at sinabihan siyang kumain ng marami. Ito ay binibilang bilang pag-ibig. Ngunit kay Leticia, isa lang itong paraan para tumaba si Sayboy. Aba, masyado siyang nag-aalaga ngayon dahil dinadala niya ang pangalawa nilang anak sa kanyang sinapupunan. At sa pagkakataong ito ay parang lawin na ang lagi niyang binabantayan.
Dinagdagan pa ni Leticia ang nagpagkain ang plato ni na Kyle at Joel. Habang sila ay tahimik na kumakain, habang ang mga matatanda ay nag-uusap habang kumakain. Ang kanyang mga magulang ay nasa isang business trip, kaya si Kyle ay tumutuloy kasama si na Kurt at Mark, at kung minsan ay pumupunta sa kanilang mansyon upang makita siya. Malaki na siya ngayon at mahal niya ang kanyang espasyo. Ibinaling ni Leticia ang atensyon kay Kat at Patrick na nagbibiruan sa isa't isa at all lovey-dovey. Nakangiti siya habang pinapanood ito para silang perfect match sa isa't isa. Tumigil ka sa pagtitig sa kanila. Nandito ako. Lumapit si Sayboy at bumulong sa kanya nang makitang nakatingin ito kina Kat at Patrick. Pwede mo naman akong titigan. Dagdag pa niya sabay kindat. Pero tinulak siya ng mahina ni Leticia at napahagik-gik siya. She shook her head. Sayboy was acting too childish and playful now. She wondered where this side of him when she first got married to him. I and Kat want to postpone our wedding. We would be going to the States together next week. Patrick told them all, holding Kat's hands as both smile at each other. Ano? Napatingin sa dalawa si Sayboy na nakataas ang kilay. Napunta ang mga mata mula kay Patrick hanggang sa kanyang kapatid. Nakapagpasya na ako, Sayboy. Sinabi ko kay Lola at Lola at binigyan nila ako ng pahintulot. Tumingin siya sa kapatid at buong pagmamahal na kumurap. Doon ako mag-aaral ng business. Nabigla ang lahat nang marinig ang pag-aaral nito. Napatigil pa si Rich sa labi habang may kutsara at pagkain sa bibig. Nanlaki ang mata ni Jan at pinagdikit ni BJ ang mga labi para itago ang mga ngiti. Nakasimangot silang lahat na tiningnan ni Kat sa kanya itinuon ang tingin kay Sayboy. Pagbalik ko ay kukunin ko ang glamour estate mula sa'yo. Seryosong sabi nito sa kanya at tumawa si Sayboy at humagalpak ng tawa ang iba. Hindi na ako makapaghintay. Sumuliyap si Sayboy kay Patrick na nakangiti pa rin. May tiwala na siya kay Patrick at si Patrick lang ang nabigyan niya ng approval para sa kapatid. Patrick, aalagaan mong mabuti ang kapatid ko. Tumango si Patrick bilang tugon at alam ni Sayboy na kaya niyang gawin ang kanyang mga sinabi. Mamimiss kita, Kat. Mahinang sabi ni Rich at habang nakangiti ito sa kanya. Anong dapat makaligtaan? Nakasimangot na tanong ni Jan at sumandal sa upuan. Malayo nang pupuntahan ng Water Goddess. Dapat matuwa kayong lahat at wala nang hihila ng aking buhok. Sumimsim siya ng alak at nagtawanan sila. Tawagan mo kami minsan. Nakagiting sabi ni Leticia kay Kat. Kahit anong mangyari, mamimiss niya ng sobra si Kat. Through the years, naging malaking tulong si Kat kahit noong buntis siya. I will miss Joel. Hinawakan niya ng bahagya ang buhok ni Joel at tumingala ito sa kanya gamit ang kanyang puppy eyes at mouth stuff na may pagkain. Mamimiss mo ako? Tanong niya na parang inosenteng bata na walang kaalam-alam sa pinag-uusapan nila. At kumurap ang mga mata na may malaking ngiti sa labi. Mamimiss din kita, tita, kung ganon. Oh, ang cute mo talaga. Hinawakan ni Kat ang pisngi niya at bumaba ang tingin niya sa pagkain niya para magpatuloy. Siguradong gutom na gutom siya sa lahat ng laro at saya niya ngayon. Binuhusan pa ni Sayboy ng juice si Joel at nagpasalamat siya sa ama. Ngumiti si BJ at sumandal sa mesa. Nakatingin kina Leticia at Sayboy. To be serious, I didn't believe this handsome prince will be born since you both hated each other. Napatingin naman sina Leticia at Sayboy kay BJ na nakakunot ang noo. BJ, Joel may not understand that Kat is going far away, but he would understand this word, so please. Sabi nito sa kanya, habang sinusulyapan si Joel na nagpatuloy sa pagkain at ang isa pang ngiti. Well, nangyari ito, at ngayon ay may susunod pa. Magiliw na sabi ni Sayboy, at hinawakan ang mga kamay ni Leticia.
Mahirap siyang problema sa math. Kailangan ko lang gumawa ng paraan para makuha ito ng tama. Hinila ni Leticia ang mga kamay niya at sumimangot kay Sayboy. Hindi ako naniniwala na sasabihin mo ang ganong bagay sa pandinig ng lahat. Nakita niya itong humagik-gik at pumulupot ang mga labi. Kumain ka na lang please. Kung dumating ako ng maaga, naago ko sana siya. Nagkunwaring galit si Patrick kay Sayboy at nakipaglaro si Sayboy. Hawak ng mahigpit ang mga kamay ni Leticia. Patrick, hindi ako sigurado tungkol dyan kaya umatras ka na lang. Ngumiti siya. Ngumiti si Patrick at itinaas ang mga kamay ni Kat. Ipinakita sa kanila ang lahat ng couple ring na suot niya kay Kat. Nagawa ko na yan. I got my own princess. He leans and kissed Kat passionately as Leticia covered Joel's eyes and Kurt covered Kyle's eyes. May mga bata dito, baka pareho niyang nakakalimutan. Sabi ni Mark na nakakunot ang noo. Sinusuportahan ko rin yun. Dagdag pa ni Leticia habang naghiwalay ang mga labi ni Patrick at Kat at nakangiting tumingin sa kanilang lahat. Habang iniiwan ang mga mata ni Joel at Kyle habang kumukurap sila. Hindi alam ang mga pinag-uusapan ng mga matatanda. Cheers! Nagtaas ng tingin si Sayboy at lahat sila'y nagtaas ng baso nila. Para sa paghahanap ng pag-ibig! Dagdag pa ni BJ at lahat sila ay nag-click sa baso at kumiti. Humigop ng kanilang inumin habang ang isang malambot na musika ay tumutugtog. Ang kanilang mga mata ay nanlaki habang ang isang malaking liwanag ay kumikinang sa gitna ng kanilang kinaroroonan. Ay naku! Nagmouted sila at napatingin si Rich kay Kurt na nagpupunas na labi ni Joel. Pwede ba kitang maisayaw? Iniunat niya ang kanyang mga kamay at ngumiti si Kurt nang hawakan nito ang kanyang mga kamay at inakay ito sa gitna para magsayaw. Sumunod naman si Kat at Patrick. Kasunod si Mark na nagkataong nakahuli ng isa pang babae sa kanyang alindog. Ito lang ang nakilala nila at ngayon ay tinatamaan na nila ito. Nakangiting pinanood ito ni Leticia. Marahang nagiging playboy ang kanyang mahal na pinsan. Hinawakan ni Sayboy ang mga kamay niya at hinila siya pataas habang inaakay siya sa gitna kung saan nagsama rin sina Joel at Kyle. Sumasayaw na parang dalawang batang magkasintahan. Pinulupot ni Sayboy ang kanyang mga kamay sa bewang ni Leticia at inilagay niya ang kanyang mga kamay sa leeg nito habang nagtitigan sila sa mata ng isa't isa. Nang mayroong romantikong tingin habang nag-wolt sila sa musika. Sana magpatuloy ang sandaling ito. Napaawang ang labi ni Sayboy at sumilay ang ngiti sa kanyang mga labi. Kung saan kita natagpuan, nagpakasal sa'yo, nagkaroon ng maraming anak sa'yo, at mabubuhay sa'yo magpakailanman. Inilapit ni Leticia ang ulo sa dibdib nito at mahinang sabi ng pabulong. Magpakasal tayo kahit sa kabilang buhay. Mag-away man tayo, sa huli ay magmamahalan pa rin. Sumayaw din tayo ngayon at hanggang sa magpakailanman. Ngumiti si Sayboy at huminto siya. Hinila ang baba niya para salubungin ang matalim nitong titig. Let's do that, but for now, we have to enjoy the moment. Yes, she responded. Sayboy looked down at her lips and leaned as he planted a soft kiss first on her lips. He looked at her eyes like he was seeking approval to continue. But this time, si Leticia ang nanguna at sinalubong ang mga labi niya. Napatigil ang iba sa pagsasayaw at napatingin sa kanila habang nagsimula silang pumalakpak at ilang fireworks ang ipinutok sa langit. Napasandal si Sayboy at nakangiti habang nakatingin sa binibini na ngayon ay nasa buhay niya. To you, Leticia, I give my all, my last drop of love. Marahan itong sabi at muling hinalikan sa labi. At dito po nagtatapos ang mahaba nating pagsasama sa kwento ni Leticia at Sayboy. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta.